Update. Tinawag na fake news at walang katotohanan ng partido ni Naswal Mayor Leseldo Calugay at Vice Mayoralty candidate Max Milian ang kumakalat na umano'y diskwalifikasyon ng kanilang grupo sa halalan 2025. Sa kanilang pahayag online, nilinaw ng mga ito na walang natatanggap na dokumento ang kanilang partido ukol sa diskwalifikasyon na mula umano sa isang Michael Abata at sa Silangan Barangay Captain Clifford Ibanez na tinukoy ng grupo na bilang mahigpit na kaalyado ng kabilang partido. Nanindigan si Mayor Calugay na may kaalaman ito sa batas bilang dating pulis. Nagugat ang issue sa isang post online na nagsasaad ng disqualification ni Calugay at Milan, kabilang ang 4 na kapartido nito sa pagkakonsihal dahil sa pagbibigay ng tubig, pagkain at grocery items sa kanilang meeting de avances sa iba't ibang barangay noong Abril. Sa huli, umapila si Calugay ng patas at magkatotohanan ng pangangampanya para sa susunod na manunungkulan sa bayan. IFM News. IFM News. IFM News.